natindas away pumasti. Umalanyakan ay umapagkagani. Nga kay tampukan, takkan ito nga kaslamit. Kenta kilay mo nga kasmon, lalayaw iti mali. No, bingyan na ita, bibig mo sa kapulisip. Agparangan akos na itakas marpilangipin. Yo, ekan na ita, buok mo pagulpulutin. Tauray tutumang nagkaini, pagsama wenno mali. Awan na tamikasken ka na napupili. Na pinanabulan ni Diyos na ikakasi. Tabuko damangin at alukadin. Auray mo ang mismisot ka, napintas ka tulahin. No, bingyan na ita, bibig mo sa kapulisip. Ang parangan akos na'y takas marpilangipin. Ekan na ita, buok mo pagulpulutin. Auray tutumang nagkaini, at sa pagwenyo mali. Awan tikasken ka na napupili. Na pinarabulan ni Diyos na ikakasi. Tabinuod ko damangin at alukadin. Kauray mo ang mismisot ka, napintas ka tulahin. No, bingyan na ita, bibig mo sa kapulisip. Agparangan akos na'y takas marpilangipin. Ekan na ita, buok mo pagulpulutin. Auray tutumang nagkaini, at sa pagwenyo mali. Awan nga tan, ikasken ka na napupili.
mas laing kakaasli. Tabiro bukod ang aminin na talumpati. Taulay mo ang mismisod na napindras ka mo. Ayan, naimbag ngal daw tayo amin na kabiyag. Ayan, this is my first live. Madublo dito. Dati apot damo nga live tayo iti da 2024 isong ayan, thank you so much 2023. Kita can be kita supporter tayo iti Facebook Live and YouTube channel. Thank you so much. Ayan, di kita data like and share po natin ang ating live. Lani D says, Tona, may galab shoutout po sa iyo. Ayan, maraming salamat. Ayan. Good morning, sir. Kuna ni Lanel D says, Tona. Ayan, good morning. Ayan. Maraming salamat sa nanonood sa ating Facebook page at saka sa ating YouTube channel. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat. Ayan po, kung sino po gustong umakyat sa ating live, sabihin nyo lang po sa akin, mag-message lang po kayo at ibibigay po natin ang ating hagdan. Ayan, kulang-kulang 2 oras lang po tayo mag-live kasi may trabaho po tayo. Ayan. Good morning, Cones! Advance Happy Valentine's. Apo! Valentine's na agad. Ayan, Romel Dagdagan. Ayan, Valentine's na agad. Ayan. Thank you so much. Tignan at Facebook tayo and YouTube channel. Thank you so much. Palakpakan naman. Ayan. Ang tagal naman na palakpak yan. Ang tagal naman. So, digiti kakadwatay dita. Maraming salamat. Ayan. Gusto ko lang ipaalam sa mga kasama natin, yung mga nag-share po natin. Yung sinabi ko sa iyo noon na makakakuha kayo ng raffle ticket para sa ating quiz, Grand Alumni, hindi po natuloy yung raffle draw kasi ang daming pasikot-sikot. Kulang yung buwan na mga kadyag, kulang. Kaya pasensya na po. But anyway, tinitingnan ko yung mga nag-share po ng ating mga live videos last December and November para po mapasali na lang po sa ating Hi, Annie. Lilibet Madam Gabriel is watching. Ayan, thank you so much for watching. Shout out to all. Like and share po natin ng ating live. Pero, wait lang guys. ang init. Hindi ko naka-turn on yung electric fan. Wait lang Pasensya na po. Magpatugtog lang po tayo. Ayan. Patugtog po tayo. Dati title gayon di pinakanta itay tanagsaway nga pintas mo ko na nabukal duwit. Dati pa tukar teman dati ita din nam. Na awan nagpasulat pinaramit ko met amin ang pagragsakan ngaman niya inusugod mo sinatamlaing to'y puso di mo inilala na pudno nga ayat ko karing kaniyak
inka tinalikudan, martir ang puso ng ikala. Anya ba'y tiserservina, nasamkit na langin-langin na, awan ang mo. Bravo Channel, ayan, kumusta? Ayan, na-miss nyo ako, na-miss nyo na yung live natin, yan. Matagal po akong hindi ako nag-live, mga kabiyag. Ayan, sige, mag-request po kayo. Patugtog po natin ang ating mga kanta. Ayan, Sarah Pascual is watching. Oh, really? Sokram is watching sa ating Facebook page. Mama Mija. Di mo inilala na puno na ayat ko. Karing kanya, inka tinalikudan. Ayan, Leader Biboya, ito Facebook page tayo. Ayan, maraming salamat. Thank you so much. Ayan, sige po. Mag-message kay lang tap na maipin po tayo ang iyong mga pangalan sa Facebook page. Awan ang mo, ang nakapasulakin ka. Di natin na awan nagpasulat. Mama Mija, how are you? I'm good, Mama Mija. Ayan, di kita bibueti. Talaga lang, martir nga puso. Nice song para sa mga martir. Okay, sige. Hanapin po natin ang martir na puso. Awan nagpasulat. Sikat ng dirty, ng waswas, yan di ayan. Nang kantay kadagit di arapaan. Yan, kita Facebook page po natin. Ayan, maraming salamat. Dito YouTube channel tayo. Thank you so much. Ayan. Ikaw din na awan nagpasula, pinarami ko met amin ang pagransakam. Di man yain subad mo, sinatamlain ko'y puso, di mo inilala. Philamel Pascual is watching. Ayan. Thank you so much, cousin Philamer. Ayan, maraming salamat. Watching cousin, ayan, maraming salamat, Philamer Pascual. Ayan, thank you so much, everyone. Anya ba'y tiserservina, Mapaling kayo, request ni kanta po, tapos na may play tayo. Ayan. awan ang mo, ang nagkakasulakin ka. Dito live tayo ako, kita pinagsabay po ang ating YouTube channel at Facebook page. Mami guys. Dahil maay ko amin ang kabayaran di natin lang. Mami Chan, I'm here in your home.
set, Mama Mia. Nang perdi ng waswas kanilayan ng katay katagiti alapaan di natin lang awan nagpasulat Dahin pa ay kuangin ang kabayaran Bigatin lang awan nagpasulat ng perdi ng waswas kanilayan ng katay katagiti alapaan Poy Ladares is watching. Thank you, thank you. Ayan, you have jacket already, Poy Ladares. awan nagpasulat dahil pa ay kuangin ang kabayaran bigatin Ayan, maraming salamat. Digiti data Biboy IT Facebook page po natin at saka sa yung live stream po natin dito sa YouTube channel. Ayan, Yagti Hawaii. Ayan, mabalit tayo po ang request. So, dati request mo, Bravo channel. Ayan, Marty Rapuso. Okay, this is for you. Saan ko mga siya ipabasulit Numarakarag ayat kilangin-langin Kasikat na lawan anang baybayan Sana't laam mo nuwag tuog ka Umanay kengkan makita na iti maminsan Umanay kengkan tawag ken pa kumusta Uray no nasakit pilit nga awate No panunutek nga sika iyay ayate On panawak nagkurkurangan Kaniya tinepelak di kumura Jakin paka Imbes ngay ay went lang saan ka Inda danes na kasta ka di Efraim Mach is watching. John Manuel is watching. Sa ating Facebook page. Ayan, maraming salamat everyone. Ayan, thank you so much sa ating Liglingan ni Hawaii. Ayan, maraming salamat. Like and share po natin. Ayan, Monday to Friday. Magla-live po ang gawa po tayo ng schedule na po. Liglingan ni Hawaii. Mabalik kayo ang request dito kanta. Hindi kaya ito may matutog. Jonathan Barnaleo is watching. Mga siya ipabasulit No narak-rak ayat kilangin-langin Sikat na lawan anang baybayan Sana't laam mo no agtuog ka Umanay kengkan makita na iti maminsan Umanay kengkan tawag ken pa kumusta Oray no nasakit pilit nga awate
no panunutek nga sika iyay ayate. Un punuan nagkurkurangam kaniyak tinipalak di kumura jakin paka. Imbes ngay ay went na saan ka indadanes na kasta kadi pinaputno nga agayan. Kasalong ay patek ko di kasket ka martirak na puso ayat mo chok marik na patek ko chok marik na tadungo kasaluwa chak kuten panagtubog ko. Pinunpunuak nagkurkurangam kaniyak tinipalak di kumura jakin paka. Imbes ngay ay went na saan ka indadanes na kasta kadi pinaputno nga agayan. Kasta kadi pinaputno nga agayan. Kasta kadi pinaputno nga agayan. Ayan, deta po deta na Martira Puso. Ayan, digiti at tababa po, digiti ang bibuya mabalik kayo ang request kanta, kanta nga panglingay iti yan. Ayan, shout out Jonathan Baring Alejo, Karen Ren Pagulayan. Ayan, shout out asan na yung mga iba dito, wala na. Love, ayan, thank you for coming. Kaya Beshi Waps ni Mami. Ayan, thank you so much sa pa-ads dyan. Ayan, maraming salamat. Higit at Facebook page po natin. Ayan, maraming salamat everyone. Like and share po natin ang ating live para malaman nila ang ating mga ginagawa dito sa ating live. Ang Dinggingay Tibya. Ayan, madamdama po at danto guest tayo. At ni Manong Uring mangbasa po di kapalaran tayo tatang aldaw. So, the-request ko host get Rest Your Love and Me. Kunana. Ayan, Rest Your Love and Me. Sige, kantahin tayo I-try natin nga kantahin nga Rodeta, apo. Ayan, okay. Kitan tayo, baring na doon. Ayan. Kawan sana. May makakantangan yun, apo. Kaya patpatuwar delatan. Ayan. Awan. New upload ko na ni Beshi Wap. Sige, magtigitan lang po kayo dyan. Sige, ipin po natin ang ilan. Ayan, yung mga nandyan guys, magtigitan, connect to each other, guys. Connect to each other. Wait lang kita tayo DJ request ni Bronco Channel. Baring mo na dati, kailan na siya at niya. Yan, jadi at that time, please connect to each other, guys. Yan, dito na ako dire.
been watching you lately with the teardrops in your eyes. And it touches me much more than I can say. I hate to think that someone would have hurt someone like you. And it was still for me right by your side. Yeah, popping my dance. Lay your troubles on my shoulder. To always in my hand. Rest your love on me. Lay your troubles on my shoulder. To always in my hand. Rest your love on me. So you in the corner in a moment I won't be. So your lonely face across the room. No, I won't forget it. The way my happy. Why did you have to be so soon? I hate to think that someone would have loved you more than me. And at times like these, I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulder. To always in my mind. Rest your love on me. Good morning, Kabagis. Marisa. Lay your troubles on my shoulder. To always in my mind. Rest your love how long must I wait for the last rain to leave here and the last chance to go? And Sabi Lifestyle Club, hello po, welcome to my live. Wow, may jacket na ako. Thank you so much. Yeah, meron na. Lay your troubles on my shoulder. To always in my hand. Rest your love on me. Lay your troubles on my shoulder. To always in my hand. Rest your love on me. Kaya maraming salamat everyone. That's Rest Your Love on Me. Opa Mijan, thank you so much. Ayan, please connect to each other guys. Go to channel. Ngayon lang po, ngayon ko lang pinagsabay ulit ang ating live dito sa Facebook page and YouTube channel, mga kabiyak, kasi matagal po nating Ayan, maraming salamat sa Sabi Lifestyle Club. Matagal na po akong hindi nag-live dito sa live stream po natin, Facebook at YouTube. Kaya pinagsabay ko para magkumustahan naman tayong lahat. Yung mga kaibigan po natin sa Facebook at sa mga kaibigan natin dito sa YouTube channel. Good night, host. Ayan, Mama Media. Okay, thank you so much, Mama Media. Good night. I connect to you already, Mama Media. Ayan, thank you so much. Ayan. Sa mga bagong pasok lang po dito, ayan, sige po, mag-comment lang po kayo sa ating last na video at doon po kayo titingnan o mag-message lang po kayo dito. Makikita ko naman kung sino po ang pumapasok. Salamat po sa pagkaka-host. Welcome, Bravo Channel. Ayan, maraming salamat din sa inyong request. Ayan, thank you so much. Ayan, shout out naman po. Ayan, regards all barrio. Wait. Nandito yung may nag-request.
Princess Madam Bagira is watching. Shout out. Ayan, Princess. Henner Dumlaw, Lumabaw, regards all Barrio Mates, kunana. Barrio Mates, Suyo in Hawaii, kunana. Ayan, meron magpakulay sa ating buhay. Ay, nagpakulay sa ating bahay. Na siya, Bravo Channel. Thank you so much, Bravo Channel. At dahil dyan, wait lang guys, dahil dyan, Bravo Channel, ito ay para sa iyo. Ayan po ay nagpakulay siya, Bravo Channel. Ayan. Public maintenance, pwede kang mag-request alang lakas ng natin. Yung nandito, may construction, nagtatrabaho dito sa kapitbahay namin. Ayan, Chita Daddies is watching. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat everyone. Ayan, mag-message lang po kayo para makita mo dito sa monitor ko, ha? Yung mga nagwa-watching dyan, mag-message lang po kayo. Just say hi. Hi, Kabyan. Pwede kayong mag-request ng kanta kung hindi po natin alam kantahin. Ay, pre-play na lang po natin. Ayan, si Mang Hener. Ayan, kunana. Regards all Barrio Mates, kunana. Kulang yung sinabi mo, Mang Hener. Barrio Marites. Barrio Mates. Akala ko Marites eh. Barrio Mates, Suyo in Hawaii, kunana. Ayan, maraming salamat. Ayan, bigyan din adati tayo, YouTube channel tayo. Ayan, shout out Sabi Lifestyle Vlog. Wow, sana all. Maraming friend. Ayan. Oo, marami tayong friend dito sa Facebook page at YouTube channel. Ayan, maraming salamat. Bless you, wow. Bravo channel. Ayan, love. Moma, Ija. Ayan. Thank you so much, everyone. Ayan, maraming salamat. Pwede kayo mag-request ng kanta kung kaya po natin kantahin. Ayan, sige, magkanta po tayo, ha? Parang na-okay na yung boses natin, so pwede po tayo kumanta. Anong pwede natin i-request yan, mga kabiyag? Kasi mahirap ng Jadi mayat ag-request, mayat kumanta, hanapin lang ako ag-request kay lang dito live kayo. Lang. Ramon Jacinto is watching. Uncle, ayan, shout out, ayan. Thank you so much for coming sa ating live. Linglingay in Hawaii. Ayan, so dati nungo, biyag ti Hawaii, umay maglingay kada kayo. Aglalalo ako, tigiti nalpas iti trabaho na iti isla iti Hawaii. Kastuing orasen at ado tigiti nalpas ti trabaho na. Ayan. So, dati man kanta kita para kada kayo, para sa inyong lahat guys. I-try nga natin ito, kahit kanta na po ng babae, try natin kantahin, para sa inyong lahat, guys. Covers PH. Shout out kay ni Marisa Doronio Gabriel. Para sa inyong lahat. Sabi akyat ka. Aloha po sa lahat ng taga-Hawaii, sabi ni Sabi. Ayan. That's awesome host having many friends here and there. Yeah, right. Yeah, you can follow me, Sabi, in I have a Facebook page, Biagti Hawaii. Same name din. Yeah, pwede kang pumasok sa ito, para sa inyo guys. So, I'm sure
Living the plan. Mababa. Living that life is a little package I hold in my hand. Okay, I've got it together. They call me the girl who knows just what to say and do. Till I fumble and fall back into the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another woman in love. Nakita na siguro a pile of control. Just another country and I'm free like a feather in the wind. I get to feel the just another woman, just another woman in love. So pardon me if I should stay, simple like a child. One thing you'll do, over your face is drawing me round. But that's what I know. I just want you with me, can't wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. So I want to be just another woman in love. Get honest, I follow up control. Just another touch me and I'll wait like a feather in the wind. And I can take it touching me again. Like just another woman, just another woman in love. Just another woman in love. Need a rescue, a follow up control. Just another touch me and I'm weak like a feather in the wind. And I can't wait to feel you touching me again. Ayan po. Maraming salamat. Kaya na lang po mag-adjust ha. Ayan. Thank you so much for watching. Thank you for the applause. Sabi. Ayan. Kasi namamalat ang ating mga boses. Kaya mga kabiyak. Ayan. Bago ito muna may tawag dito. Asan na yung mga natin? Magpatugtog muna tayo ng mga kinakanta ng mga Ilocano. Ayan. Okay, yan. Yung Ilocano. You're welcome po, host. Ayan, sige, akyat ka. Meron pa tayong 45 minutes. Tapusa, jadi man kita tukarin tayo patukar tema na po digi-digi tukar ilugwa. Parang katawan. Lagi tulkar kami. Oh, dito ka rumah ka no. At duli kasla dalang titi. Ida maununi usyak ti agasawa jaki palubos ngander ti saya ngano pukawan ti bakit na at tataray kwagit da tawen tinaglabas at abalasang alimabas di matak kumit makidmat jak maawatan di marigerit na isun sa tiyempunan nga inak makikalaysan tadi narem kusuna ay simungbat nga insigida
Yan, Mipa TV, mega love shoutout. Ayan, may jacket ka na. Sige, maraming salamat. Kabuteng at asawanan kahit itikon ko nadan musikat maasawaan mapukaw aminen pati pay kinasigan kastoy gayam tita ko sa Maraming salamat. takot sa asawa Masyaknet aminin para luto ken para laba pati aginaw ipaobranan para baulata isunan ano jak pachen isuna umayo kaminen alulungan Ayan. Thank you. Di kita ako dito. Kakad kay kay Lokwan. Ito'y titiruginan may sa akmet na tapusan hasla katakwadan kabuteng at asawanan ito'y tikun-kunadan musikat maasawaan mapukaw aminen pati pay kinasigan kastoy gayam kita ko sa takot sa asawa Masyaknet aminin para luto ken para laba pati aginaw ipaobranan para baulata isunan ano jak pachen isuna umayo kaminen alulungan kastoy gayam kita ko sa takot sa asawa Nasyaknet aminin para luto ken para laba pati aginaw ipaobranan para baulata isunan anong jakpachen isuna umayo kaminen alulungan ano jakpachen isuna Ayan, maraming salamat. Ayan, may nag-request. alulungan Take Me Now host. Naman ni Bravo Channel. Ayan. Dito lang muna, sabi niya, dito lang muna host habang wala pa ako sakit. Sabi niya. Ayan, thank you. Yeah, okay. Ayan. Take Me Now. Okay, try natin yan, Bravo Channel. Meron pa kasing Kaya maraming salamat everyone sa ating mga friends sa ating YouTube channel. Hagdan host, wait. Okay. Wait hindi ko pa na po. Meron po tayong guest. Invite. Okay, wait na. Saan na ba yun? I-email ko pa sa ano ko kasi kasi minsan right. Kaya maraming salamat. Wait lang Ichel Vlog, ayan, thank you so much, Todok Obet Kapsan ka na. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, yung mga nandyan po sa ating Facebook. Ayan, thank you so much ha. Ayan, wait lang, babakong natin ating hagdan ha. Sabihin guys natin dito. Yummy pa TV, thank you.
hagdan. Ayan, ipin po natin ang hagdan na. Ayan. Ayan. Ayan po ang ating hagdan. Ayan, habang tayo kakantahin po natin to. Ayan, 9 million in the house. Thank you for watching. Ayan, maraming salamat everyone. So, po tayo dito sa ating page. Nakalive naman po itong sinabihan kong kumanta dito. Nakalive din siya. Ayan, maraming salamat everyone. So, Bravo Channel, ito na po yung tawag dito. Ito po yung request. Ayan, meron po tayong bisita, guest po natin ngayon, si Sabi Lifestyle Vlog. Ayan, ayan. Pasok natin yan. Ayan. Hello, co-host. Ayan. Sige pa. Hello, hello, host. Ayan, thank you, host, sa pagpaakyat. Good evening, good evening. Ayan, aloha po sa lahat ng taga-Hawaii. Good evening sa lahat ng taga-US. Good evening, and hello. Sa mga nasa Pilipinas, hello, good morning. Yan. Nagap shoutout po sa inyo lahat. Ako, wala. Hindi ko inilagay yung ano ko. Ganyan na lang. Miss Sabi Mega Shouty, sabi ni Yami Patindi. Hello, ganda, yummy. Co-host, kanay ko lang itong request ha, bago ikaw. Okay? Bago ang lahat, taga saan ka, co-host? Ako po, taga saan? Yeah? From Illinois. Chicago, Illinois. Teka, tanggalin para hindi tayo nag-effort. Yes. Ayan. Sa malamig na lugar po. Ayan. Sana some here. Sa amin, mayroon kaming expected na snow tonight. Sabi nila mga 1 po. Oras na dyan. Ngayon, 8:30. 8:29 sa ng gabi. Oh, so pwede pa. Yes. Maaga pa. Yes, sige. Katayin lang natin ang ating request ng ating kaibigan dito sa YT. No? Bali, nakalive pa rin po tayo sa ating Facebook page. Bali, sabay itong live natin. Ayan, sa lahat po ng may YT channel sa FB, ayan. Ikitan po si Sabi Lifestyle Vlog. Sige, katayin natin to. Sana mabigyan mo ng musisya. Baby, I need you right now. And I want, baby, I want to show you love. Come on, know that we're away long enough and now it's time. Time to be lovers. I try to be one with you but baby, it's pouring over. And yours, making me wait for you this way. I can't go on. So come and take me down, take my love. They come to the feelings of living on. Take me now, take me now. If it wasn't me, our love will never last.
never know each other. Something so wide as can inside. It ought to be up to me and you when it's time for each other. It wouldn't take me as but now, baby, I need your love right now. I can't go on. So come on and take my hand. Take on to the feelings of living on. Take me now, take me back. There was in me a love you never had. Take me now, take my hand. Take on to the feelings of living on. Take me now, take me back. There was in me a love you never had. Ang taas, my God. Maraming salamat din. Ayan, thank you so much. Ayan, shout out po sa lahat po ng ano. Ay, mayroon lang nagpalipad at nagpa-renew membership. Salamat po sa pagkanta. Ayan, welcome Bravo Channel. Ayan. At dahil dyan sa iyong pakulay sa buhay, love, ito para sa iyo. It's your turn na co-host. Ayan. Dalawa agad ha. Side A, side B. Ayan, sige po, sige po. Thank you sa pagpaakyat, host. Thank you so much. Welcome. It's my pleasure. It's my pleasure. Kay ano lang tayo, makarot lang tayo, walang tayo na process natin. Is natin mga kanta. Dapat kanta. Naka-good vibes lang po yung kanta ko, hindi po ako singer. Sumer Sige, po. Yeah. Ayan. sabi. Thank you. Shout out po sa lahat ng nandito and thank you so much for the love and support po sa ating host, Biagti Hawaii. Ayan, shout out po sa lahat ng mga nasa Facebook. Yummy, ganda. Thank you, Natalie. Ayan, sa nagpakulay, sila more blessing po. Alright, my first song. Kaya lang parang may umuungol. Sa akin ba yun? Parang may sound siyang... Sa akin ba yun? Oh, okay. Ayan, quiet na po. Sige, may sound ba ako? Paki-press 1 muna kung may sound ako. Okay. Wait. Just to make sure na may sound. Ayan, para sa inyo po. Mahal, hanggang kailan maghihintay ang puso ko, nangungulila sa'yo. Mundo, ang buhay ko, sa bawat tintig ng puso ay alay lamang sa'yo. Lahat ibibigay, basta't sa bigay, huwag nang mawawalay. Sabihin mo sa'kin, kailan mali ang pag-ibig, kailan
ating mga damdamin. Yakapin mo ako, uhadkan mo akong muli. Huwag kang bibitiw, sabay nating lalapanin ang langit. Paano magwawakas ang paghihirap ng dibdib? Sa Diyos ako'y nananalig, handog ang buhay ko. Sa bawat tintig ng pulso ay alay lamang sa'yo. Walang ibang hangad, dahil itong puso, ikaw lamang ang pinapangarap. Sabihin mo sa akin, kailan mali ang pag-ibig? Kailangan bang masaktan pa aking mga damdamin? Yakapin mo ako, uhadkan mo akong muli. Huwag kang bibitiw, sabay nating haplusin ang langit. Thank you. Oo, yan eh. Haplos. Ayan, so may mga haplos dyan. Haplos ng puso. Ayan, thank you. Thank you, yan yung po-host. Ayan, salamat Ayan, na nandito. Thank you, thank you. Ah. Sige, side B agad co-host. Ayan, maraming salamat po eh. Ayan, maraming salamat. Ayan, let's vlog, no? Sige, mag-mute na lang ako. Sige, mag-mute na lang ako. Sige po. Alright, side B. Ito naman a little bit fast song. Para masaya, tsaka mabilis. Mabilis naman. Konting inda. I would take the star out of the sky for you. Stop the rain from falling if you ask me to. I'd do anything for you, your wish is my command. I could move a mountain when your hand is in my hand. Words cannot express how much you mean to me. There must be some other way to make you see. If it takes my heart and soul, you know I'd pay the price. Everything that I possess, I've gladly sacrificed. You to me are everything, the sweetest songs that I could sing. Oh baby, oh baby. To you I guess it's just a crown who picks you up each time you're down. Oh baby, oh baby. Nakakakaba tong host, stage ni host. Love, feel my hopes upon. You know you got the power, girl, to keep me holding on. So now you've got the best of me. Come on and take the rest of me. Oh baby, lalo ko kinakabahan. Pag may focus. Though you're close to me, we seem so far away. Maybe given time you'll have a change of heart. If it takes forever, girl, then I'm prepared to wait. The day you give your love to me won't be a day too late. Oh, you to me are everything, the sweetest song that I could sing. Oh baby, oh baby. To you I guess I just a clown who picks you up each time you're down. Oh baby, oh baby. Give me just a taste of love to build my hopes upon. You know you're by the power, girl, to keep
Oh baby, you to me are everything, the sweetest song that I could sing. Oh baby, oh baby, you to me are everything, the sweetest song that I could sing. Oh baby, oh baby, you to me are everything, the sweetest song that I could sing. Oh baby, oh baby. Alright, yan. Thank you, boss. Ayan, thank you, Yami. Thank you po sa lahat. Kabit pala ako dyan. Ayan, maraming salamat sa Bill Lifestyle Vlog. Ayan, kung sino po hindi pa nakakonect sa kanya, please connect po. Tuto channel na lang po, yan ang kanya namin. Ano, sunod na. Nakakakaba yung stage. Nakakakaba ako sa stage mo. Ha? Nakutakot, hindi palagi ako nagla-live. Hindi ako, Yeah, kaya lang almost 1 month hindi ako nag-live. Ay, ganun katagal? Bakit po? Sa America, Miss Sabi. O, saan ka daw, Miss Sabi? O, sa Illinois, Illinois. Coworker, sa Chicago. Illinois. Yung state namin, Illinois. Yung city namin, Chicago. Sinalin. Oo. Kilala niyo si Michael Jordan. Ayan. Okay. So maraming salamat. Dumadami ang ating viewers din sa ating Facebook page. Maraming salamat. Comment kayo lang po. Digiti at the Facebook page po natin. Thank you so much. Digiti at the waiting at pipay nakapalo sa page tayo. Same name po. Please help me my page. Okay, sige. Ako na. Tigisan na tayo para mabilisan kasi kunting oras lang ang live ko talaga sa akin. Ito. Okay. Para sa inyong lahat, guys. Ayan, dumadami ang ating mga kaibigan sa Facebook. Ayan sa ating, ayan. Para sa inyong lahat. Stop money. I got this feeling down in my soul that I just can't. It's a long way. Needing a friend. The way I feel now when you're still giving me to me. It's a long way. I can't see. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to go. It's a long way. So hard to see. Tell a woman like you could win a one full of the night. It's a long way. My fantasy. Ayan, Basic Purpose Tomas is watching on Facebook. Oh, I'm living on the midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I pack up my troubles and I throw them all away. Because it's time, little darling, I'm coming home to stay. Oh, stop running. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way.
some more away. Mighty glad to stay. Ay, Ayan, thank you so much. Ayan. Ikaw na host, co-host. Junalyn, thank you so much. Sabi, thank you ha sa iyong pa-applause niyan. Ayan, maraming salamat at sa mga post sa Facebook page. Okay. Next. Ayan, thank next. you. Shout out po sa lahat ng taga nandyan sa DSWD ng Visayas. O, magkakabraks pala tayo. 6 years din akong nag-work sa DSWD. Surigao. Graduate ako ng Silliman University, BSW, Social Work. BS in Social Work. Yan. Kaya lang dito sa Amerika, iba naman. Iba naman yung work ko. Parang, hindi yun ang recommended. Kaya iba. But anyway, ayan, shoutout po sa lahat na nandito. May next song para po sa inyong lahat. Ayan, Hugot naman. By Martin Rivera. Oo, Yami. Ika. August yung Founders Day doon. Ikaw ang lahat sa akin, kahit ika'y wala sa aking piling. Isang magandang alaala, isang kahapon, lagi kong kasama. Bye, hello. Ikaw ang lahat sa akin, kahit ika'y di ko dapat ibigin. Dapat ba kitang limutin? Paano mapipigil ang isang damdamin? Kung ang sinisigaw, ikaw ang lahat sa akin. At kung hindi ngayon ang panahon upang ikaw ay mahalin, bukas na walang hanggan, ay maghihintay pa rin. Ikaw ang lahat sa akin, sa may kapal aking dinadalangin. Dapat ba kitang limutin? Paano mapipigil ang isang damdamin? Kung ang sinisigaw, ikaw ang lahat sa akin. At kung hindi ngayon ang panahon upang ikaw ay mahalin, bukas na walang hanggan, hanggang matapos ang kailan paman, bukas na walang hanggan, ako'y maghihintay pa rin. Ayan, saka po, Rinaldo. Thank you, thank you.
kailan paman. Bukas na walang hanggan, ako'y maghihintay. Baby, first time kong umakit kay host, kaya nininervyos ako sa stage niya. Ganun talaga pagka first time, di ba? Ayan, thank you sa inyo lahat. Okay lang yan. Ikaw naman. Thank you. Ayan, thank you. Inuubo pa rin ako. Ayan, meron po tayong mga kamag-anak. Ayan, na Uncle Roque Borromeo. Ayan, sa Facebook page. Ayan, makaliwliwa ako na. Ayun. Sa Tagalog is, yung napakasaya. Ganon, sinabi niya. Masaya sa kaloob-looban na makikita ang mga kabaranggayan. Yun, na nakita dito sa live stream po natin. Ayan, maraming salamat Uncle Roque Borromeo. Ayan, sige mag-request ka ng kanta kung kaya nating kantahin. O mag-alay na lang ako ng isang kanta para sa iyo. Uncle, ayan. Ito para sa iyo at sa mga audience natin dyan. Ayan, thank you so much. Para sa inyo, hugot song din to. Hello, song check. Hello, hello. Ayan, digideg buyan ka Facebook. Para kanya na po. Sa isip mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hanggan ang saya, mga sumpa pangako. Kailang dalawa kailanman ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. AJ, dahil nagboy-boy, chow lao, lakay. Hindi na lang nakikita, maging sa mga panaginip, mga ngiti mong may tamis, natutunaw sa puso ko, mga sumpa pangako. Tayo lang dalawa kailanman, ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay.
Ayan, shout out to all the at ng Facebook page na yun. Maraming salamat. The Survivor. Ayan, thank you so much. AJ Lakay. Thank you. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawali ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay, ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang hibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Ayan, maraming salamat. Okay, thank you so much. Ayan. Galing naman, sabi ni Bravo Channel. Okay, thank you so much, Bravo Channel. Ayan. Sige, ikaw na, Kapsat. Kapsat, anong tawag nito? Maingay dito, may construction. It's okay. Idiretso mo na yung dalawang. Diretso mo na yung dalawang song side A, side B. At ako'y magdikit sa Oh, mga sige po, nandyan. sige. Ako'y magdikit sa mga nandyan. Alright. Thank you, Bravo. Okay lang yun, Sorry, Taco. hindi ko alam yung... Okay lang yun ako. Sorry, hindi ko alam, Bravo, yung request mo. Pag-aaralan ko. Next Ano time, request niya? pag-aaralan Ano request niya? Yung ano, Do You Wanna? Do You Wanna po. I know it's kind of dance song. Do you wanna? Who you want, who you want. Yeah. Do you Parang wanna dito. tonight? Ayan. Ninenervous ako, lala akong ninervous. yung Siguro sa pag- next live, pasok si... Yeah. Yan. Sige. Ayan, Ililista ayan. ko po pag-aaralan ko, promise. Oh, Special okay. para sa Okay, inyo. the mic is yours. Alright, thank you, Mute lang, host. mute lang. Ayan. Next song naman tayo by Anne Murray. Anne Murray, I Just Fall in Love with You. Hello, host AJ. May galab shout out ko. Power of Love. Nako, magaling kanta niya. Kaya lang wala akong power kumanta niyan. Mataas masyado. Itatry ko po. Pang ano lang tong, low-key lang tong boses ko eh. Dreaming, I must be dreaming. Or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms. And though I'm wide awake, I know my dreams is coming true. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go, I just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. Thank you po sa mga palakpak nyo. It was AJ. Magic, it must be magic. The way I hold you in the night just seems to fly. Easy for you to take me to the star. Heaven is that moment when I look into
your eyes, and oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time, and there I go. I just fall in love again, and when I do, I can't help myself. I fall in love with you. Can't help myself. I fall in love with you. Thank you. Ayan, the survivor. Dagat. Ano yung sabi? Dagat. Adik. Hindi ko alam sinasabi niya. Ano? Amok, batit Saan ka raw? Aw, taga saan? Tagasang Ako po, ka daw. Mindanao po yung amin. Yeah. Oops. Sorry. Mindanao, Surigao po. Surigao, Dumaguete. Pero dati po nakatira kami. Ay, pero may konti pong alam ako ng dati. Marunong ako mag-Ilocano. Konti. Aya. Bakit lang? Aya. Halos na po naman ni AJ. Yan alam ko na pintas na bangas. Inulaw mo man din. Tanggaak mo naman ni AJ. Talaga din. Apayawan maharot. Anya nga ba? Ay, si Marot. Ewan ko po na sa si Marot. Nangaharot po yun dun sa iba. Kaya Sige. Sa ID na po tayo ulit. AJ, hanggang magpayagin bro kasi may work po tayo. Kasi may work po tayo, ha? O sige, last song ba to po? Mag-e-end na kayo? Last song mo na and then last song na and then ano ka na, mag-promote ka na. O ayan, sige, last song po. Ayan po, may live po ako bukas. Yung live po namin, nagpapa-entry po ng yung mga sponsor namin, merong mga Team Savvy nagsusupport. Tapos, open karaoke din po. So, sa lahat ng gustong umakyat, pwede po makikanta. Ako, hosting lang po ako doon. Kumakanta ako sa ibang live stream. Sa live stream ko, hindi ako makakanta. Yung mga guests ang kumakanta. Sabay ganun. Ano oras pa yung live? Yung live ko po dito sa akin, 7 o'clock ng gabi. Bali, 9 o'clock ng umaga sa Pilipinas. Yun. 9 o'clock sa Pilipinas. Kala ko doon. Oh, yeah. Sa akin 7. Parang 5 hours po yung difference ng time natin. Live sa akin. Mas maaga ngayon mo. Maaga kaysa ngayon. Yeah, opo. Basta 9 a.m. last time. Opo. Oo. Yeah, alam ko yung oras natin 5 hours difference kasi si Ganda Jobs, 'di ba? Si Ganda Jobs. Yeah. Hawaii din pero taga saan bro AJ? Maui or Hilo ata? Ayan, marami. Nag-i-effort. Sorry po. Ayan. O Okay. sige, last song ko po, last song yan. Thank you so much po sa pagpaakyat. Welcome. Sana makabalik pa ako, paakyatin niyo uli ako. Oo naman. Nininervous talaga ako sa stage niyo. Baka pagbalik ko, mawala na yun. At saka yan, promise kay Survivor. Pag-aaralan ko po yung request niyo. Okay. Alright, my last song, here you go. Yan na ako. Okay. Please don't ask me what I'm thinking. It's about you. Please don't ask me. I never can see you. What can I do? My first impulse is to run to your side. My heart's not free, and so I must hide. Please don't ask me what I'm gonna say to you. I toss and turn, can't sleep at night. It's
worrying me. I got to bed, turn out the light, but your face I see. It only hurts the more I pretend that we could ever be more than friends. Please don't ask me why I'm so in love with you. Ganong feeling ko kapag maakyat. Oh, ganda yami, di ba? You could easily make me happy. That I know. But I'm trying my best to never tell you so. I would sing to you my love song and pretend, and I'll keep the secret the right to the end. Please don't ask me what I'm not talking. I just can't explain. And please don't ask me why I go walking out in the rain. I could not live the life would take to have you here would be a mistake. Please don't ask me why I'm so in love with you. So please don't ask me why I'm so in love with you. Ayan. Thank you, thank you. Ayan. Sa mga bagong kaibigan dyan, thank you. Thank you, host. Much appreciated pagpaket niyo. Thank you. Ayan, maraming salamat. Thank you so much, Sabi. Ayan. Ayan, at least yung time natin hindi magkalayo. Pwede kang umakyat sa live ko, pwede rin akong umakyat sa live mo. Ayan, di ba? Opo, pwede po. Yeah, Kasi yung kami ni mga Jobs kaibigan ko, ganun. yung mga dinidikitan sa umaga pag nasa work ako minsan. Ano Mhm. pag nag-live ako, wala na sila, tulog na sila. Oh. No, kami ni Jobs yan. Nakakakyat pa siya sa akin, si Ganda Jobs. Yeah. Nandun kayo lagi. Tsaka yan Minsan, si Sage. nakaakyat na rin ako kay Jobs at siya, nakaakyat na rin siya sa akin. Dalawang kanta niya noon bago pumasok sa barkada. Okay. So, Ayan, susunod naman si Miss AJ, akyatan na. oo, si Bro AJ umakyat na rin dito pero di kumanta ata. Si Pakakantahin Maharot natin sabi yan. niya, papasok siya yung Maharot dito pero siguro busy. Alam mo na. Ayan. So, Nanaginip pa po yun. oo nga. Ayan. Thank you so much. Alright, sige po, bababa na ako. Thank you so much. Okay, sige, maglalasong na ako and then mag-insomnia, punta na ako sa work. Yan lang. Ayan. At Alright, sa baba na ako makikinig po sa inyo. sige. Thank you, Savi Lifestyle Vlog. Ayan, kung sino po hindi pa nakadikit sa kanya. Ayan, please connect po, Savi Lifestyle Vlog. Ayan, maraming salamat. Okay, kay The Survivor. Thank you so much. AJ, The Island Boy, 808. Ayan, taga Hawaii din po siya, si AJ guys. Dikitan nyo. Ayan. Si, asan na si Yummy Patibi. Ayan, thank you so much. Si Savi Lifestyle Vlog, thank you. Ayan, Bravo Channel at Love, yung mga supporter natin dyan. Thank you so much. Ang super chatter. Ayan, thank you. Ayan, dito naman po sa ating Facebook page. Ayan, maraming salamat. Di kita takalugaran tayo, dito barangay tayo. Maraming salamat. Di kita may dagding-dingig dito Honolulu, Hawaii nga dati Facebook page. Thank you so much. Ala i-share po dito live tayo apot at naamuda nga ada programa ni Biag ti Hawaii dito Hawaii. Linglingay ti Hawaii. Kanana. Ayan,
sa bakunan. Apay ngay ko na. Apay ngay ko na anot si Daem. Itlog. Ken sana lang mabalin ko kanin. Bay sabi ko na ni Yes. Yummy. Ayan. Thank you so much. Mag-end. Mag-last song na po tayo ngayon ha. Ito po yung ating last song mga kabiyak. Okay? Para sa inyong lahat. Para sa inyong lahat guys, sa Facebook page, sa YouTube channel. Thank you so much. Hindi ko naman nakalain na hindi ka rin inaasahan pa. Ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Alangin ka naman ang isip ko, man ang bawat panaginip mo. Ikaw lang ang tinili mo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Ellen Cutie Pie, shout out. Nais ko'y laging kapiling ka, ayaw ko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na sa piling ko, kay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nangalilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Malapit kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang pinili mo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Malapit kang naman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang pinili mo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Palangit ang laman ng isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang pinili mo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Ayan, maraming salamat din at sa Facebook page tayo. Bigay ka ng may kapal. Bigay ka ng may kapal. Ayan, maraming salamat everyone. Bro AJ, Sabi, thank you so much. The Survivor, thank you. Ellen Cutie Pie, thank you so much for coming. But anyway, ayan, idikit kita, Ellen. Yummy. Lahat po ng pumasok dito, may nidikit akong tig-isa, guys, ha. Ayan, gusto ko lang pong
magpasalamat sa inyong lahat. Ayan, mag-good to channel ako dito. Ayan, si Ellen Cutie Pie, meron na akong dikit full kalembang ako sa inyo. Ayan, ayan. Magaling kumanta rin si Ellen, no? Nandiyan, no? Tignan mo yung banner niya sa taas, no? You're welcome po, host. Ayan, my prize. Ano yung my prize, AJ? Okay lang kay... ano yung my prize? Baka may prize kami? May prize ba kami? Alam nyo, sa totoo lang, si Manong Uring, gusto niyang magbasa ng iyong mga kapalaran, pero late na. Wala na. Next time na, bukas siguro magbabasa si Manong Uring sa live ni ni Sabi. Ayan, thank you so much guys. Ayan, nag-enjoy po ako. Ayan, thank you so much Ma'am Sabi. Ayan, thank you. Ayan, bro AJ, si Kamang Tid. Awan pag-price ko na broke di December. Nagpa-ayam na. Ayan, sige, thank you so much everyone ha. Magpa-insomnia na po tayo. Thank you.